live to all. Welcome to Amazing LV TV. Ang vlog natin for today ay itong puno dito sa Rotonda. May mga ilaw. So, today is December 5. December 5, 6 o'clock in the morning. So, yun nakikita niyong ilaw, guys. Mamamatay na yan. Kasi maliwanag na. So, magbubukas siya ulit. Mamayang gabi, 6 o'clock din. So, ayan yung view natin for today. Ayan, namatay na guys yung ilaw. Nakita nyo? So, pag 6 o'clock na, mga 6:10 na ng ano ngayon guys. 6:10 ng umaga, kaya namatay na siya. So, mamayang hapon, yun nga, 6 o'clock din, mamayang gabi, bubukas siya ulit. So, ayun ang vlog natin for today. Ang pagbukas at patay ng ilaw dito sa ating mga puno sa Rotonda. So, ayan ang ating view. So, today guys ay malamig. Sunday, December 5, 6 o'clock. So, kumusta ang weekend nyo guys? Shoutout sa mga subscribers ko. More than 1,000 plus na. Thank you so much sa lahat. Na-meet ko na yung aking 1K requirement. So, ang hindi ko pa nami-meet yung 4,000 watts hours guys. So, yung 4,000 watts hour na yun. Medyo madami pa akong kulang. So, I need na matutong mag-live stream at saka more uploads. So, kahit na-meet ko na yung 1,000 subscribers, yung watch hour na lang ang aking kailangan kumpletuhin. So, kailangan ko pa rin mag-upload ng mag-upload, matutong mag-live stream para mas mabilis kong ma-meet yung 4,000 watts hour. So, ito guys yung ating morning view. Nasa Rotonda tayo guys. So, dati pag ganitong pag hindi weekend, maraming naglalakad. So, siguro, mga tinanghali yung nag-exercise dito. Madalas may nag-exercise dito. Ayan, tapos din sa loob niyan, madalas may nagba-badminton. Ayan guys, yung dito may gate guys. Tour ko kayo. Dun sa may, kita nyo yung ng basurahan yan. Gate yan guys eh. Yan yung gate papasok. Diyan may nagsusumba, may nagba-badminton dyan ito sa area na to. So, may gate yan. Pagkagabi, nagsasara din yan. Ayan. May nag-aano ng basura. May nag-aayos ng basura si kuya. So, hello guys sa mga subscribers ko. Mga PhilAm, OFW, mga frontliners, hello po sa inyong lahat. Ayan guys ang ating view, ang Rotonda Santa Ana. Ito ay sakop ni Yorme Isko Moreno. Sino ba guys ang inyong vet na iboto? So ayan guys, nakikita nyo may bahay kubo. Yung bahay kubo na yan
Diyan minsan ko nakikita si Konsehal, tsaka yung mga kasama niya. Shoutout nga pala kay Konsi. Madalas ko siya nakikita dyan eh. Tapos masipag din yung pati pagdidilig. Yan guys, ang ating morning vlog. Sunday, December 5. 6:20 na siguro. Ayan, meron tayong nakita naglalakad. Naglalakad-lakad sila guys dito. Actually, nung wala pang circuit guys, maraming nag-exercise dito. So sa ngayon, ayun, parang may mga nag-exercise din sa loob. May nakikita ako. Ayun, may nakikita ko nag-exercise. Ewan ko lang kung napapansin niyo. Ayan ang ating morning. Amazing morning. So, kumain ako ng one piece bread. Ay naalala ko lang yung bukas na ilaw kaya hindi ko pa natimpla yung kape. Nag-vlog na ako. Vlog is life kasi now, guys. Kailangan ko ng more vlog, more uploads. Lalamig na ako. Medyo malamig ngayon, guys. Di pa nagkape. Nauna yung bread. Nakita ko kasi, guys, yung ilaw sa rotonda. Bukas pa kanina. Kaya sabi ko, pidyahan ko muna. Habang bukas pa yung ilaw. Yun nga. Para makita nyo kung bukas. Tsaka pinapatay siya. So, para may ma-vlog ako for today. Ayan. More than 1,000 subscribers na. Thank you so much po. Sa mga OFW, syempre, priority natin ng mga OFW, mga ayan kasi yung mga masisipag mag-comment sa aking channel kasi nga, syempre namimiss nila yung Pilipinas, mga Pilipino, kaya sumusupport din sa mga channel natin. Ayun. Namimiss nila yung karamihan kasi sa mga viewers ko, subscribers ko, OFW, mga So, miss na miss nila ang Pinas. Siyempre, lalo ngayon magpapasko. Mas gusto nila mag-celebrate dito. Ito nga pala guys, nung wala pang pandemic, masaya dito. Umaga pa lang, may tugtugan na, may nag-exercise. So, ngayon, nilimit na nila yung mga patugtog. Tapos sa gabi dito, ganun din, may mga Christmas song. So, wala nang Christmas song, pailaw na lang. Yun nga, siguro nililimit din nila yung mga tatambay dito sa rotonda, kaya hindi na sila nagpapatugtog. Ayan, meron tayong spotted guys, one na cat. Ayun. Diyan pala guys, meron ditong bahay ng mga kalapate. Ayun yung nakikita nyo. Sa may poste. Yan. May bahay ng kalapate dyan. So, yan, mamimiss ng mga OFW yung dumaan na sidecar. Baka walang sidecar dun sa nila. Tinatrabahuhan nila. So, yan. Meron na naman tayong nakitang one cat. So, ilan kaya yung mahagip ng camera natin na cat? So, pangalawa yon. Ilan pa kaya ang maiispatan natin mo? Shoutout nga pala sa mga animal lovers dyan. Hello po sa inyong lahat. Ayan, naririnig niyo yung tilaok ng manok. Mga manok ng kapitbahay namin. Saka yung mga huni ng ibon guys, naririnig ko. Di ko lang sure kung naririnig nyo guys
Ayan, ang ating morning view. Morning vlog. Ayan, mga manok at mga ibon ng buhoni. Tumitilaok na manok. Ayan. So, ang ating Sunday vlog for today. December 5. Ano ba ang favorite niyong breakfast, guys? Ako, hindi pa ako tapos mag-breakfast, guys. So, inuna ko muna mag-vlog. So, may tinapay na ako nakain. Isa. So, coffee. Magko-coffee ako. Saka, may natira pa akong guys. Mushroom burger. So, baka kainin ko din yon. I-vlog ko mamaya. Yung mushroom burger. Ang pinaka-tinapay kong gagamitin. Kasi nagtinapay na ako ng isa. Lettuce na lang. Gawin ko siya ang parang Korean Lalagyan ko siya ng yung mushroom burger. Ang palaman ko, ang pinaka-tinapay ko instead na bread, lettuce. O, diba? Para mas healthy. Nililimit ko lang kasi, guys, ang carbs ko. So, hindi na ako nagka-carbs sa gabi. So, okay lang mag-bread, magtinapay sa araw. Pero sa gabi, wala na akong bread or carbs. Wala na ring rice. So, ayun kasi sinabi, guys, ng doctor namin sa diabetes. Diabetic nga pala ako, guys. Like kasi namin yon, kaya pinapalimit nila yung carbs intake sa gabi. Kung pwede daw milk na lang, tsaka banana, ganon. So, yung akin, yung mushroom burger ko, kinakainan ko na instead of bread or rice, binabalot ko siya sa lettuce. So, ganun yung usual dinner ko. Minsan naman, yung kasoy, tsaka green tea. Meron kasing times, guys, na yung gusto ko ng something crunchy. Yun, kasoy. Kaya, lumpiang toge. Ayun, ang dinner ko, ganun. So, ayan, guys, ang aking vlog for today. Mag-breakfast na po kayo. At ang lunch and dinner mamaya. Ano ba ang inyong plano? So, plano ko, guys, parang gusto ko ng pizza mamaya. Si mama naman gusto ng pancit. So, ayun. Bibili kami ng iba-iba kasi kami ng gusto, guys. Kaya, hindi na bihira kami magluto. Nagsasaing lang kami ng kanin para sa dogs, tsaka sa tao, sa kanila. So, ayun. Pero yung mga ulam, kanya-kanya kaming gusto ng ulam. Bumibili na lang kami ng ulam na gusto namin. So, ako, gusto kong mag-pizza. Parang gusto ko rin ng takoyaki. Ayan. Kayo ba? Ano ba ang gusto niyo? Pero mamayang gabi, hindi na carbs. Mga lettuce na lang, salad-salara. Ganun. Lagi kasi ako, guys, merong mushroom burger. Sa gabi na yun. Pero yung mga medyo masarap. Sarap din naman yun. Pwede pa akong kumain na carbs. Kaya gusto ko ng pizza mamaya. Iyon. Magko-coffee na muna ako, guys. Kayo din, nag-coffee na ba? So, ano na tayo? 6:30 in the morning. December 5. Sunday.
So, ayun na lang muna for today, guys. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and share my channel, guys. Bye-bye.